What's up guys? Welcome back to my channel. For today's video, hindi muna tayo mag-Artimar update. But, papakita ko sa inyo kung ano yung meron ngayon sa fish room natin and then sa pet shop. So, hindi muna ako pupunta ng Artimar for this week kasi medyo parang tumataas yata yung cases ng COVID. And kailangan natin mag-ingat syempre. Papakita ko sa inyo yung mga bago sa fish room, kung anong mga isda, kung anong mga items meron kami. Sorry, sa pet shop. And then sa fish room naman, papakita ko sa inyo kung ano yung mga bagong isda natin, bagong set ng aquarium, and yung mga fries natin papakita ko. So, yung mga guppy fries natin, medyo dumami na sila. So, ayun. And yun lang ang tingin ko magiging update natin for today. At hopefully, panoorin nyo pa rin. So, tara, silipin natin yung fish room and then yung pet shop namin. Okay, so ito ngayon yung kabuuan ng fish room namin. And may mga konting pagbabago. At saka may mga nadagdag kaming aquarium. So, nagkaroon kami ng mga 15 gallons na merong partition. And nagsabit na rin kami ng tarpaulin namin sa loob. And ayan, so ito normal naman na meron kaming hangon cabinet last time pa yan. Ipakita na siguro yan. At yun, ito yung mga bago. Ayan. So, medyo pangit yung lighting natin. So, pasensya nyo na. And ito naman yung in-offer na mga fishbowl set at mga aquarium set. So, ayan. Mga 5 gallons and then may kung ano na kasama. Ito naman guys yung mga in-offer namin pan-decor. May mga maliliit din kami mga stones, pebbles, tsaka gravel. So, yan yung mga pwede nyo pang-design. Ito naman guys yung flower horn na nabili namin galing kay Hendrix Backyard. Hindi common yung mata niya, so maganda kasi kulay puti. And yan, ito yun naman yung kulay pula. And yan, yung may mga grow-out pa lang yan galing kay Hendrix. And then, ito naman guys, yung binrid na namin ang blue pollock parrot. So yan, couple na yan. Ito naman guys, yung nabreed kong guppies. So maliliit pa. Ito, mga nabili nating mollies, platy. Yan, mollies din to. Ito, mga barb. Breed kong mga babaeng guppy. Ayan. And this one, skirt tetra naman to. Skirt tetra. And ito is danyo. So ito yung mga chumps na nabili natin. So meron ding ender na chumps. Ito mga Red Cross Tetra. So yan guys, yung mga binibenta natin. Ito binibenta rin namin to guys, mga blue polar. So ayan yung mga na-breed namin ng blue polar pa. So 3 for 100 dyan. Ito guys, mga danyo din to. And then ito naman sa kabila, yung mga na-breed kong chops. Ayan, galing yan sa likod bahay. So, ayan yung mga binibreed natin, na binibenta na natin yan. So, ito naman yung mga LED, filter, pump, and then, kung ano pa mga top filter na binibenta na rin namin. So yun, yung alaga namin.
sa Cebu Fall. Nakakuha namin to nung grown pa lang to, tapos ngayon laki-laki na nakakatuwa. So yan, medyo madumi yung aquarium nyo kasi nasisinaga ng araw. So ito naman yung other fish needs, mga pagkain, yan, mga gamot. So almost kompleto naman kami dito guys. So visit nyo lang yung page namin para makapag-inquire kayo kung ano mga in-offer namin. So andito lang tayo ngayon sa fish room. Ayan, medyo makalat ngayon kasi may pinapaayos tayo. So nagpapagawa tayo ng stand ng aquarium. So ito siya. Ayan. And ayan, binibrisan na lang. Medyo manipis yung nakuha namin bakal kaya nagdadagdag ng brace. So ayan, and punta naman tayo din sa bandang likodan. So karoon na rin tayo ng mga patunga ng mga halaman. Ayan, tinanggal na natin yung mga kung ano dito nakakalat ng mga kaan ng mga aquarium. So ayan, may mga patunga tayo ng halaman dyan. Medyo makalat guys kasi nag-aayos pa lang tayo. So hopefully next time maayos na natin yan para maganda sa paningin. And ito na yung mga pinaglalabas kong aquarium na puro guppies, almost guppies ang laman. Yan. So almost lahat dito mga fry. So nagsimula lang ako, nabanggit ko naman sa inyo na nagsimula ako sa 20 guppies, ngayon medyo madabi-dabi na. Ayan. So dito naman guys yung mga betas natin. Ayan. Mga garapon lang mga pinaglalagyan ko kasi masyado matakaw sa space yung betas lalo na pag namalak. And dito naman guys, dito tayo sa side na ito maglalagay ng mga paglalagyan natin ng tubig packs. Yan, maglalagay tayo ng patungan dyan. Ito naman yung mga guppies, so i-close up lang natin para may pakita ko sa inyo kung ano itsura ng ibang strain na mga almost chops naman lahat ito. Meron lang akong mga ilan-ilan na meron na full pure yung strain. So ayan, papakita ko sa inyo yun mamaya. Samahan nyo na lang ako guys magpakain. So mamaya maya magpapakain na tayo. Kung anong papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinapakain ko dito sa guppies na fry and then sa grow out. Ito guys, ito yung PO1 tsaka yung dried tube effect. So ito yung pinapakain ko sa mga grow out na guppies and then sa fry tsaka sa beta. Pwede mo na rin pakain yung dried tube effects. So ganito lang gagawin mo sa dried tube effects. Kukuha ka lang ng cubes and then ilalagay mo lang sa tubig, tapos i-dilute mo lang dyan hanggang sa madurog yung pinaka cube niya. So ganun lang dapat mong gawin and then pwede mo na siyang ipakain sa betas tsaka sa mga grow out. Sa fry hindi pa pwede to kasi medyo malaki pa. Ito na yung dry tubig natin na durog. So ibibigay mo na lang yan sa mga grow out and betas. Thank you.
So, hayaan mo na lang yan dyan. Dahil kakainin na lang nila yan. So, nauubos naman nila madalas yung ganyang pagkain. At, pabayaan mo lang. Buong araw, pwede mong pabayaan na nakaganyan. So, ganun din sa beta. Medyo konti ang wala kasi hindi naman ganun kalakas kumain yung beta. So ito naman yung PO1. Papakain natin to sa mga fry. So dahil hindi po masyadong kayang kumain ng malalaki niyan. So ito muna. Medyo dudugin nyo lang para makain nyo. Normally guys, pinapakain ko din dito sa mga toys yung BBS o yung baby brine shrimp. So meron tayong video kung paano mag-hatch ng BBS. And sa ngayon, wala pa akong naiya-hatch. So bukas pa yan. Wala pa akong nakasalang. Bukas pa akong mamaya pa akong mag-hatch and bukas ko pa makukuha. So pagka ganun, ang pinapakain ko muna sa mga fry is itong PO1. Guys, haluin nyo na lang yung PO1 kapag lagay nyo kasi umiibabaw yan sa tubig, yung iba hindi na nailalim. Hindi ko lang magalaw ngayon kasi medyo madumi yung kamay ko, ayokong ma-contaminate yung tubig. And ito na yung pinagawa natin patungan para sa paglalagyan natin ng tubipex. So kapag naayos natin yan, lalagyan natin ng tubipex yan. Okay, so dito naman tayo ngayon sa loob ng fish room. At ito ngayon yung alaga namin arwana na si Verde. So medyo lumaki na siya. After mga ilang buwan, 1 to 2 months, so ganyan siya kalaki. Almost 8 inches na yan. And ito ngayon yung mga alaga namin. Okay guys, so ito naman yung aquarium natin para sa mga guppies na may strain. So meron tayong black mosco, meron tayong panda guppy, meron din I think feeder yata to, yung damo yan. So yan, ito naman yung beta na nagbreed na natin, napakita ko nito last time. Close-up ko lang. So ito naman yung mga tetra. Wait,
Buksan ko lang yung ilaw. Dilim. So yan, mga Red Cross na tetra. Ito naman yung mga neon tetra. Nakalagay dito sa beta tank kasi pinapagaling natin, nangihina sila eh. So, ito yung iba pa. Yun, may patay na isa. So, ayan. Ayan yung mga neon tetra natin. Kailangan ko na mag-water change. Pag ganyan na namamatay na kayo na isda, guys, mag-water change na kayo. Hindi ko na monitor this week. Kaya ganyan. Ito na yung guys yung ginawang stand. And ito yung mga gratis. Okay, ito dito. Nagbili ko lang. Yan. Kalalagay ko lang kanina ng mga guppy yan. At nanganak na yung iba. So, buti na lang na ilagay ko dito. Kasi pagka nilagay niya sa mga or may kahalong ibang guppies yan, check na makakain yung mga anak. So buti lang na i-separate na natin sila. Pakita ko lang sa inyo guys yung nagawa na nating stand ng paglalagyan ng toothpicks tsaka yung pagkakagawa natin sa badya. So ito siya, pinuntukan natin yung stand and then nilagyan natin ng tubo yung badya and naglagay na tayo ng overhead filter para sa dagdag na filtration ng lalagyan natin ng toothpicks. So yun yun. So yun guys, hanggang dito na lang tayo for this week and unfortunately talaga hindi tayo nakapag-Cartimar update for March week 2. So bawi na lang ako sa inyo sa susunod na video natin and hopefully by next week magkakaroon na tayo ng Cartimar update. But ulitin ko lang, for this week na-extend yung Cartimar lockdown. So hindi lang yung Aqualand Alley yung naka-lockdown ngayon but buong Cartimar is lockdown na. So ayun. Sa next video natin na lang ako mag-shoutout and masyado nang mahaba yung na-cover nating video. So hopefully nagustuhan niyo yung video natin for today. So hanggang sa susunod na lang. Salamat.